1,300 po na nanay po sa Dagupan City na asaang makikisa sa mga programa para sa mga bata at pamilya. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Aabot at sa 1,300 nanay mula sa iba't ibang barangay sa Dagupan City ang pinagsama-sama ng pamahalang lungsod sa isang organisadong network para sa mga programang pangkomunidad. Sa pamamagitan ng kauna-unahang isang yakap para sa mga maaron ina programa na inilunsad noong Hulyo 20, tinipo ng mga ina sa pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa kapakanan ng pamilya at mga bata. Kabilang dito ang inilunsad ng lungsod na SafeNet, Nanay Ikaw ang Unang Guro at ABK din nakakabasa. Inanunsyo rin ang inaasahang 1 milyong pisong pondo mula kay Senator Risa Hontiveros at suporta ng Department of Labor and Employment para sa mga proyektong pangkabuhayan ng mga kasapi. Bukod dito nakatanggap ng libreng gamot at gift packs, gayon din ang aktibidad tulad ng Cook Fest, dance contest at pagpapakita ng mga produktong gawa ng mga kalahok. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.